Mga ka-D-Disciple, alam nyo ba na minsan, mas mabigat ang pananagutan ng mga taong mas malapit sa Diyos? Kasi the more na malinaw ang mensahe niya sa atin, the greater our responsibility to respond. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, October 3, Friday of the 26th week in Ordinary Time. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Lucas 10:13-16, sinabi ni Jesus, "Kay hirap ng sasapitin ninyo, Corazin, kay hirap ng sasapitin ninyo, Bethsaida, sapagkat kung sa Tiro at Sidon nangyari ang mga himalang ginawa sa inyo, matagal na silang nagsisi, nakadamit ng sako at naupo sa abo bilang tanda ng kanilang pagsisisi." Dagdag pa niya, "At ikaw naman, Capernaum, inaakala mong itataas ka hanggang langit? Ibabagsak ka hanggang sa Hades." At sinabi niya sa mga alagad, "Ang nakikinig sa inyo ay nakikinig sa akin. Ang tumatanggi sa inyo ay tumatanggi sa akin. At ang tumatanggi sa akin ay tumatanggi sa nagsugo sa akin." Mga ka-D-Disciple, matindi ang mensaheng ito. Hindi ito simpleng warning lang. Ito ay paalala na kapag bumalinaw ng ipinahayag sa atin ang kabutihan at kapangyarihan ng Diyos, mas malaki rin ang accountability natin. Yung mga bayan ng Corazin, Bethsaida at Capernaum, nakasaksi sila ng maraming milagro, pero hindi pa rin sila nagsisi at naniwala. Kaya ipinakita ni Jesus na mas mabigat ang magiging kahapulan nila kaysa sa mga lugar na hindi pa nakakarinig ng mabuting balita. Ito rin ay paalala para sa atin, bilang mga taong nakarinig na ng salita ng Diyos, followers ni Kristo at digital disciples. Paano ba tayo tumutugon sa mensahe niya? Pinapakinggan ba natin ng may bukas na puso? O naririnig lang pero hindi naman nagbabago? God's word is a gift, but it's also a responsibility. Kapag mas marami tayong natatanggap, mas inaasahan din ng Diyos na ito'y mamunga sa ating buhay. Mga ka-D-Disciple, huwag sana tayong maging tulad ng mga bayan na hindi tumugon. Maging bukas tayo sa pagtanggap at pamumuhay ng salita ng Diyos araw-araw. Tandaan, when we listen to God, we allow His grace to transform us. Ako po si Brother Rai, Digital Disciple. God bless.